Na. Hi guys! Ayan. Hello guys! So, welcome to Walski World. Kumusta sa mga Uragon at kumusta sa mga kalugar ko dyan. So, for today's video, gusto kong i-share sa inyo yung games ko sa aking mga pamangkin. So, this is... Sharika. And this is... Brandy. And this is... Ayaw niya magpakita. But anyway guys, so... simple lang yung games natin ngayong araw. Yep. So, ang tawag dito is... Chubby Bunny Challenge! Walang ano. So, dapat sabay-sabay. Again, ang tawag sa larong ito ay... Chubby Bunny Challenge! Ayun. So, simple lang yung mechanics ng games natin. So, paramihan lang na may lalagay na marshmallow sa bibig habang binabanggit yung Chubby Bunny. At kung sino ang mananalo, ay magkakamit ng tumataginting na 20,000 pesos! 20 pesos! Oo. 20,000? 20,000 pesos! Ayun, 20,000. Sige, so, simulan natin yung laro guys. Hindi ako Ayan, game. Dapat hindi Sige, ikaw muna. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Siyempre kasali ako. Chubby Bunny. Ikaw naman. Hirap mo na ito. Oh, dapat bawat subo. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Oy, galing. Ikaw naman. Chubby Bunny. Ate Shari. Chubby Bunny. Di naman sali kayo kasi. Kali ka. Hi! Ayan, may ang habol. Chubby Bunny. Si Icy. Francine Shoot. At kung sasali siya sa aming Chubby Bunny Challenge. Ayan. Ay, ilan ang usapan? dalawa dapat. Tapos No. sabi Chubby Bunny. Chubby Bunny. Wait lang. Chubby. Chubby Bunny. Isa pa. Bubble ka. Chubby Bunny. Yan. Okay, sa Ate Shari. Bakit dalawa ka lang? Pangatlo na. Ikaw, ilan na yan? Tatlo. Tatlo na. Hoy, tatlo na pala dapat sa'yo. Para sa Pangatlo, wait lang. Ito lalagay. Hello. Mogo! Okay, kami ba ni? Ang awa na to guys. Parang dalawa pa lang ito. Parang dalawa pa lang yung Apat. Bukay din yung Aaron. Tatlo na Parang daw. dalawa pa lang. Tatlo. Parang dalawa pa lang. Chubby Bunny! Malinaw. Okay, pangniwa na, pangniwa. Pangniwa. Sasalita mo na. Pangniwa, wala akong lalagay. Yup! Out na. Sorry. Ay, out na. Oh, kanina ati, siyempre. Lima na. Lima. Kadiri! Chubby Bunny. Kadiri! So, ang nanalo ay ako. Pwede mo Yay! ibalik. Kadiri! Kadiri! Welcome to Iwoski World! Ayan. So ayan guys, dahil kanina sa first part ng ating games may mga nagreklamo, masyado daw malaking bunganga ko. So lugi daw sila. So sa part 2 ng ating game, silang apat lang yung maglalaro ng Chubby Bunny Challenge pa rin natin. Ayan, namuhuit na ako kasi ito dahil sa marshmallow. So ganun pa rin, yung mananalo dito sa second part ng ating games ay magkakamit ng 20,000 pesos! So, meron tayong first, second, and third. So, sorry dun sa hindi mabibigyan kasi di ba apat sila, so yung isa walang magiging prize. Kaya dapat galingan Parang alam yung ko na yun, pagsubo ng parang marshmallow. Dito So, parang ayun. So, ayun guys. So, sisimulan natin yung ating second part of the game na sila-sila lang. So, sisimulan natin kay Ate Shari. Isang marshmallow muna. Ayan. Tapos, sasabihin ng... Chubby Bunny! Okay. Okay. Si Ate Basin. Tinong yung ako magagalit. Chubby Bunny! Okay. Malinaw pa. No.
Chubby Bunny. Oh, malinaw din. Chubby Bunny. Wow, galing. Kuya Ban. Next. Next. Chubby Bunny. Oh, malinaw. Chubby Bunny. Ayan. Chubby Bunny. Wow, malinaw pa lahat. Chubby Bunny. Okay. Pangatlo na marshmallow. Siksik niya. Chubby Bunny. Oh, malinaw pa. Sa akin malabo na, parang kayo. Chubby Bunny. Malinaw pa. Parang tabingi lang yung... Chubby Bunny. Okay, sige Ban. Chubby Bunny. Oh, malinaw pa. Pang-apat. Bobo. Chubby Bunny. Medyo hirap na. Ayun. Sabi Shopee. Si Ate Pasin kaya? Ah, walang umuya. Walang manunok, madaya yun. Walang lulunok. Chubby Bunny. Okay, na-survive. Si Ate Pasin. Pat. Chubby Bunny. Kuya Ivan. Chubby Bunny. Okay, pang-lima guys. Wait mo na. Chubby Bunny. Si Ate Pasin. Pang-lima. May dasal pa. Oh, medyo malabo na. Okay, si Ate Fanny. Ay, malinaw pa. Kaya Ivan. Ah, malabo na. Pero kaya pa, pwede pa. Sige, pang-anim. Ano? Sana, huwag umuya. Chubby Bunny. Wow, luminaw. Ang galing, luminaw. Si Ate Pasin. Hoy, wala. Ano yun? May naluwa? May naluwa? Wala. Ah, wala. Okay. So, okay pa. Malulunod Sige, si Ate na. Pasin. Hoy, luwa na. Pag luwa na. Ha? Luwa na, luwa. Luwa. Luwa na, luwa. Luwa na. Dalawa na sila. English, diba? Okay lang. Yung dalawa. Ayun. Meron pang madidisgrasya, guys. Kaya Ano? na yan. Naluwa mo lahat? Naluwa It's a lahat? win-win challenge. Ayan. Wait muna. Ano yun? Ano si Kuya Ivan? May palaaway muna kasi. Panalo na kami! Uy, kinain mo na. Kinain mo na! Kinain mo na! Lolo ko kasi naduro! Oh. Lolo ko ngayon! Uy, parang wala ka din laban! Hindi meron pa. Wala na! So, sige. So, wala na si Kuya Ivan. Ayun. So, tatlo na lang. So, para sa... Uy, wala na siya! Di ba? Ay, wala na. Wala na siya! Wala na siya! Ah, yun pa, yun pa. Sige po! Yung So ayan guys, dahil sa muntik nang may mamatay sa room ko. So tatapusin na natin yung games. Salamat sa panonood ng aming Chubby Balance Challenge. So dahil dyan, may muntik na mamatay. So meron silang prizes na tig to 20 pesos. Yay! Isa pa. Thank you guys for watching. Bye-bye! See you around. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye!